Magandang umaga, ngayon ay Biyernes, Agosto 16, 2019. Narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa ulo ng ating mga balita. Libu-libong Chinese military personnel nagtipon-tipon sa isang sports stadium malapit sa border ng Hong Kong. Direktang pagkikialam ng China sa nagpapatuloy na karahasan sa Hong Kong, pinangangambahan. 6 na pulis na sugatan ng mauwi sa engkwentro ang kanilang paghahain sana ng narcotics warrant sa US City ng Philadelphia. Indian Prime Minister Narendra Modi ipinaliwanag na ang pag-aalis ng special status ng Indian administered Kashmir ay naglalayon lamang na ibalik ang dati nitong katangiagan. At Iglesia ni Cristo nagsagawa ng serye ng outreach mission sa iba't ibang bahagi ng Canada. Ako po si Ben Bernaldez, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng mga balita. Libu-libong Chinese military personnel ang nagtipon-tipon ngayon sa isang sports stadium malapit sa border ng Hong Kong. Makikita rin ang mga armored vehicles sa loob ng stadium na sa Shenzhen. Nababahala naman ang mga mamamayan na posibleng direkta ng makialam ang China para matapos na ang 10 linggong kaguluhan na nangyayari sa Hong Kong dahil sa nagpapatuloy na kilos protesta. Iniulat naman ng dalawang state-run media outlets ang pagtitipon din sa lugar ng mga miyembro ng Chinese police. Sinabi ni Global Times Editor-in-Chief Hu Xijin na ang presensya ng Chinese military sa Shenzhen ay senyales na naghahanda na ang China na direkta ng makialam sa mga kaganapan sa Hong Kong. Bagamat hindi pa nakikialam ang Chinese military sa mga kaganapan sa Hong Kong mula noong maganap ang handover nito sa China, posibleng gawin nila ito ngayong kung manawagan ang city government ng Hong Kong para maibalik ang public order. Hinimok naman ni US President Donald Trump ang China na resolbahin na ang nangyayaring marahas na standoff sa pagitan ng Hong Kong government at mga pro-democracy protesters. Ginawa ito ng US President sa harap ng pagpaplano umano ng Beijing na magsagawa ng direct intervention sa crisis. Una rito, lumabas ang mga report na libu-libong Chinese military personnel ang nagtipon-tipon sa isang sports stadium sa lungsod ng Shenzhen na nasa border ng Hong Kong. Ilang dosenang armored personnel carriers at supply trucks din ang nakitang nakaparada malapit sa lugar. Iniulat din ng Chinese state-run media na ang miyembro ng People's Armed Police na nasa ilalim ng Central Military Commission ay natitipon din sa Shenzhen. Nababahala naman ang Washington sa ginagawang pagkilos ng Chinese security forces malapit sa border ng Hong Kong. Wala naman senyales na nakikita ng paghupa ng mga kilos protesta sa Hong Kong. Wala umanong nakikitang foul play ang Malaysian police sa pagkamatay ng isang Franco-Irish teen na nawala sa Rainforest Resort. Ang biktima na si Nora Quarin, 15 anyos, ay namatay dahil umano sa gutom at internal bleeding. Ayon sa pulisya, posibleng 2 hanggang 3 araw ng patay ang biktima nang siya ay matagpuan ng mga rescuers at wala umanong indikasyon na siya ay dinukot o kaya ay pinagsamantalahan. Ang bangkay ng biktima ay natagpuan ng mga otoridad sa isang bangin sa masukal na kagubatan matapos ang 10 araw na paghahanap sa tulong ng mahigit 300 katao, helicopter at sniffer dogs. Unang naiulat na nawawala ang biktima sa Dusun Resort nang sila ay mag-check-in ng kanyang pamilya noong Agosto 4. Punca kematian sebenar adalah disebabkan kebocoran pada usus intestin ya. Intestin telah bocor mungkin disebabkan oleh kerana tidak ada makanan dalam tempoh yang panjang. Mayat Nora itu telah dijangkakan meninggal atau mati lebih kurang 2 hingga 3 hari. Not more than 4 days, 2 hingga 3 hari. Tidak ada kesan ataupun tanda yang dianya dirogol, tidak ada. Hymen still intact,
Cala-cala kecil, luka kecil di kaki, ada sedikit, tapi itu tidak menjurus ke arah boleh menyebabkan kematian pada mangsa. For the time being, there is no element of abduction or kidnapping. Anim na pulis ang nasugatan na mauwi sa engkwentro ang kanilang paghahain sana ng narcotics warrant sa US City ng Philadelphia. Ayon kay Philadelphia Police Commissioner Richard Ross Jr., nakalabas na sa ospital ang mga pulis. Naaresto rin anya ang suspect pagdating ng mga SWAT personnel. Pinuri naman ni Philadelphia Mayor Jim Kenney ang mga miyembro ng City Police Department, subalit nananawagan siya sa mga federal at state politicians na tugunan na ang mga nangyayaring gun violence. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Is our most important asset, and it should always be a constant effort to seek ways to take care of it. That includes professional medical help from the best available. The Manila-Beijing Medical Associated Incorporated is known as one of the most specialized centers in medical services, backed by several experienced physicians in Chinese medicine. At an accuracy rate of 98%, countless patients who visited Manila-Beijing Medical Associated Incorporated have already been treated and cured. Marami ko ospital na napuntahan, pero wala rin nangyayari. Somebody introduced me to Manila-Beijing Medical Associated. After 2 treatments, gumanda ang pakiramdam ko. My friends introduced me Manila-Beijing Medical Associated, and luckily, I got cured. So I sincerely want to thank the doctors of Manila-Beijing Medical Associated. For the past 30 years, ang dami ko nang na-take na mga gamot, nothing happened to me. So until one my friend introduced me to Manila-Beijing Medical Associated, you know what? All my illness was cured. For any health problems or incurable diseases, you can visit Manila-Beijing Medical Associated Incorporated, located at 843B Sabino Padilla Street, Binondo, Manila. Net 25 available in the Middle East on OSN. Kapag ang puso'y natutong magmahal, bawat Letters and music. Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Hinihiling ng mga abogado ng lalaking sospek sa pamamaril sa 2 moske sa New Zealand na ikinasuwi ng 51 katao na mailipat ang dako ng paglilitis sa kanyang kaso. Mula sa Christchurch kung saan naganap ang mga pag-atake, nais ng akusado na mailipat ito sa Auckland at isagawa ito sa Oktubre 3. Hindi naman ipinaliwanag ng Defense Counsel kung bakit humiling sila ng pagpalit ng venue. Magugunit ang inatake ng isang lalaki na armado ng semi-automatic weapons ang 2 moske sa Christchurch noong Marso 15 at pinagbabaril ang mga tao sa loob ng 2 moske. Na-broadcast pa ng salarin ng live ang ginawang pag-atake sa pamamagitan ng Facebook. Naghahay naman ang suspect na si Brenton Tarrant ng not guilty plea sa 72 kaso na isinampa laban sa kanya.
Ipinahayag ni Indian Prime Minister Narendra Modi na ang kanyang desisyon na alisin ang special status ng Indian-administered Kashmir ay naglalayon lamang na ibalik ang dati nitong katangyagan. Anya, malaki ang gagampanan ng Kashmir sa pag-unlad ng India. Binigyan diin ng Prime Minister na ang Article 370, ang constitutional provision na nagkaloob ng special status sa Kashmir, ay naging daan lamang sa pagkakaroon ng korupsyon. Kaugnay nito, binatikos ni Modi ang mga mamamayan na kumukontra sa revokasyon ng Article 370 at inakusahan ang mga ito ng pamumulitika. Anya, ang mga nakarang administrasyon ay hindi nakakapagpatupad ng ganoong hakbang dahil natatakot ang mga ito na maapektuhan ang kanilang political career. Nagbabala si Pakistan Prime Minister Imran Khan sa India na nakahanda silang labanan ang anumang agresyon sa pinagtatalo ng rehiyon na Kashmir. Anya, nakahanda silang bigyan ng leksyon ang Delhi kaugnay ng nagaganap na tensyon sa Kashmir. हमें जो इंफॉर्मेशन है ज्यादा खौफनाक प्रोग्राम बनाया हुआ है दुनिया की नजर उठाने से ये करने जा रहे हैं कश्मीर में मकबूजा कश्मीर में उसकी नजर उठाने से इन्होंने आजाद कश्मीर में एक्शन लेना है इसके लिए मैं नरेंद्र मोदी को यहां से आज पैगाम देता हूं कि आप एक्शन लें आपकी ईंट का जवाब पत्थर से दिया जाएगा Hinilang ng dalawang senior Senate Democrats kay US President Donald Trump na ilaan na lamang ang $5 billion na pondo ng border wall sa pagpapatupad ng mga insentiba para labanan ang gun violence kasunod ng serye ng multiple shootings sa Texas at Ohio. Sa kanilang sulat, sinabi ni na Senate Democratic Leader Chuck Schumer at Senator Patrick Leahy kay President Trump na wala siyang sapat na suporta sa US Congress para sa pagpupondo sa pagpapatayo ng border wall sa ilalim ng federal budget para sa fiscal year 2020 na magsisimula sa Oktubre 1. Dahil dito, hinikayat ng dalawang senador na suportahan na lamang ng Pangulo ang iba pang kailangang hakbang na naglalayong matugunan ang mga banta ng gun violence at white supremacist extremism sa US. Dito na lamang anila dapat gamitin ni President Trump ang kanyang hinihinging pondo para sa proyekto niyang border wall. Sinabi naman ni House Speaker Nancy Pelosi na posibleng isulong ng House legislation ang bagong gun measures, kabilang na ang pagbabawal sa mga high-capacity gun magazines. Patuloy na inaapula ng mga firefighters sa Greek island ng Evia ang sunog na nakapinsala na ng malaki sa pristine mountain wildlife habitat. Nanganganib na rin maapektuhan ng sunog ang 4 na komunidad sa lugar. Panoorin natin ito. Πίστευαν ότι δεν είναι έτσι, δεν είναι τόσο ανεξέλεγκτοι. Τελικά τους πέρασε μέσα από τα πόδια η φωτιά και πήγε και στο απέναντι βουνό. Δεν έχω συνειδητοποιήσει ακόμα ότι έχω έρθει εδώ πέρα και υπάρχει. Δεν ένιωθα. Δεν νομίζω ότι ένιωθα. Απλά φοβόμουν, περίμενα ότι θα δικήσω τα χειρότερα και κρατούσα την ανάσα μου αυτά. Απλά περίμενα ότι θα γίνει. Είναι δύσκολα. Πέρσι πάλι τον ίδιο καιρό, η ίδια ημερομηνία ακριβώς, είχαμε το ίδιο πράγμα. Ang iba pang mga balita sa aming pagbabalik.
Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN, hello po sa inyong lahat dyan. Ako po si Angelo Pulmones. Ako po si Mylene Mariano Rivera at araw-araw tayo magkakasama Sa Agila Balita. Dito sa Net25 at OSN, siguradong at home kayo dito. Tips time for parents. Encourage kids to do pretend play. Pretend play is so much fun. Parents and kids can learn a lot of skills when doing imaginative play. Here are some activities that parents and kids can do together. Kids can pretend to be chefs and waiters during cooking and meal times. The sofa or couch can be a good transportation to faraway places. Kids can pretend to be their favorite community helper. Encourage kids to incorporate songs when they do imaginative play. You can also do a camp out inside your house. Use a blanket instead of a tent. There are so many other things to do. Remember, your imagination is unlimited. Nagsagawa ang Iglesia ni Cristo ng serye ng outreach mission sa iba't ibang bahagi ng Canada. Narito ang report ni Canada EBC Bureau Correspondent Marco Cerudo. Tonight here in North York, Ontario, Canada, the Church of Christ, along with the Felix Y. Manalo Foundation, continue a series of outreach programs across Canada. Despite its vibrance and diversity, Toronto has its own issues when it comes to homelessness, poverty, and hunger. According to foodbankscanada.ca, Canadians visited food banks 1.1 million times in March 2018, and that 35% of those relying on food banks are children. Tonight, hundreds of care packages were given to those challenged by poverty and hunger in the city of Toronto. About 4 days ago, me being part of the Christian Family Organization, I was given a call from the district office to put together this Aid for Humanity. My efforts were just a small piece of what was happening. My efforts involved volunteering time, volunteering efforts to do purchasing of products, to do the actual packaging of the products, to assemble brethren and workers to help in the packaging of the products, and finally the transportation. It took a lot of time, it took a lot of effort. We worked way into the morning hours, making sure that we got 1,000 packages assembled, put together, so that we could hand them out to the less fortunate in our community. Once again, this is just the magnificence and the beauty of the Felix Y. Manalo Foundation. I was just so happy when I was informed that we will have our Aid for Humanity again for the District of Greater Toronto, and I was glad that I am a member of this food committee in Greater Toronto District. Brethren, they got all excited, and also, of course, us, because this is our role, serving the food to the brethren. And every time we do this, we do it all our heart, because it is our holy duty. We were serving with all smile with the guests, of course, and we thank all our guests who came to the event, although that it was very far. The donations were distributed to the recipients, like the guests, and some agencies, which one, like their shelters, we distributed them to the people who are needy here in Greater Toronto. So we are here for the Aid to Humanity project from the Church of Christ, Iglesia ni Cristo. I'm here as a performer, as a dancer performer. I was up on stage doing a couple of numbers just to, get everyone energized and to get everyone hyped to, receive all these food packages. Now, there might not be an overnight answer when it comes to solving poverty and hunger, but as citizens and members of the community, each of us can help in finding a solution. Live from Toronto, Canada, this is Marco Cerudo for EBC News.
nakapagtala ng malaking pagkalugi ang stock market sa magkabilang panig ng Atlantic dahil sa pangamba ng pagkakaroon ng recession sa global economy. Ang Dow ay nakapagtala ng malaking pagkalugi na umaabot sa 800 points o 3.1%. Samantala, ang European Bosses naman ay bumaba ng mahigit 2%. Nangyari umano ang malaking pagkalugi ng magdesisyon si US President Donald Trump na isulong ang pagpapatupad ng bagong US tariffs sa mga pangunahing Chinese goods, boosted equities. Muli na namang nakapagtala ng pagbagsak ang Tokyo Benchmark Nikkei Index sa pagsasara ng trading kahapon. Ang Nikkei 225 Index ay bumaba ng 1.21% o 249.48 points at nagsara sa 20,405.65. Ang Broader Topics Index ay nalugi naman ng 1.04% o 15.65 points. Ayon kay Daiwa Security Chief Technical Analyst E.G. Kinoichi, naiwasan sana ang pagbagsak ng kanilang shares kung hindi bumagsak ng malaki ang US shares. Nagiging uncertain anya ang kalagayan ngayon ng global market. Samantala, ang Toyota ay bumaba naman ng 0.84%, ang Nissan at nalugi ng 1.11%, habang ang Sony ay bumaba ng 1.30%. Sinimula na ng Shanghai Symphony Orchestra ang kanilang 3 linggong world tour. Ang kanilang unang concert ay isinagawa sa Washington. Susundan ito ng mga pagtatanghal sa Chicago, Amsterdam at London. Panoorin natin ito. This is the second time we've come to the U.S. since I've been in the orchestra, and it's really fun because I have a bunch of family and friends who are driving down for the concert, and it's nice to get to play for people and see people since, being based in Shanghai, I can't so much. So. Isa sa mga popular ngayong delicacy sa Battambang Province sa Cambodia, ang barbecue field rats. Paboritong snacks dahil sa mura na ay masarap pa. Tunghayan natin ito. At ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mabubuo sa Eagle News Service, ako po si Ben Bernaldez, and I'm 1 with 25. Susunod na ang Agila Balita.